Good morning! Good morning, guys! Happy Thursday! Ito yung kakainin ko for lunch. Wala pang 12, pero malapit na. Yan. Bigay ito sa akin ni Sis Ann. Ann pala pangalan niya. Yung Yurizo Chang. Yurizo Chang yung name ng page niya. Pero Ann yung pangalan niya. So, thank you for this, sis. Salamat. Again, hindi ako masyadong nagdo-noodles, pero meron eh. Merong noodles eh. So, gusto ko siyang itry. Kasi hindi din ako nakatry pa ng parang instant ramen. Binili namin yung ano, diba? Yung from Ichiran. Yung isang pack. Nandyan pa din. Kasi kailangan ata ng meat noon. Kasi wala siyang meat. Parang yung nandun noodles lang. At saka yung ano, broth niya. Yeah. Ganito yung itsura niya. Wala akong maintindihan. Nag-init na ako ng tubig ngayon. Ganito pala yung buhok ko kapag ano, hindi ko siya strinate. So, yan lang siya. Yun yun, ganyan siya. Tapos sa likod, fly away. Hindi kasi ako nag-vlog kahapon kasi edit pa ako kahapon. Ang dami kong videos kailangan i-edit. So, yeah, after ko maligo kahapon, inayaan ko lang yung buhok ko. Hindi ko siya blow dry. And ganito yung itsura niya. Anyway, yung kasama dito is, yan, noodles. At saka ito. Yan. And then ito. Yan. Ano to? Parang liquid siya eh. And then, merong seaweed. Yan. Tagal mainit ng aking tubig. Nakatapos na ako isang video. Mamaya, gagawa ako. Hopefully, dalawa. Gusto kong makatapos ng dalawa mamaya. Para okay na tayo. Hindi ko alam kung kaya ko. Pero para okay na tayo hanggang Sunday ba? Ilagay ko lang yung dry ingredients. Char. While hinihintay natin yung tubig. Ayan, timing na timing. Kakatapos lang mainit ng tubig or maboil. Lagay ko na ba yung seaweed ngayon? Mamaya na siguro. Lagyan natin yung tubig, guys. Uy, amoy ramen siya, guys. Ayan. Inano ko siya sa linya. Ayan. Tapos, lagay na natin tong kanyang parang pasos niya. Oh my gosh! Agoy, mabango siya. In fairness. Tatlo yung binigay sa akin ni Sis Ann nito eh. Tatlo. Tapos, yung isa, dinala ni Dan sa work. Hindi ko alam kung nakainan niya. Hala. Okay, wait. I-ano ko lang guys, cover ko lang. Hintay tayo ng mga ilang minuto nito. Ooh, sana masarap. Ito na yung ramen guys. Instant ramen. It's time to taste it. It smells good. It smells really good actually. Mainit to. Tikman ko lang yung noodles. That's good. It's way better than the seafood. Yung tinry natin last time. Tapos na ako maligo, guys. Nag-lip tint lang ako. Yung collagen cushion. Yun. Hindi naman ako gutom, pero feeling ko papunta na siya doon. And habang maaga pa, 2:17 pa ng hapon, diba? Yeah. Habang maaga pa, kain tayo. Kasi kapag hinintay ko na magutom ako, baka like gutumin ako ng 4 or 5. Tapos kapag kumain ako ng mga time na yon, wala na. Masisira na yung appetite ko para dinner. So, I will steam this pork bun. Nag-check ako sa freezer namin kung anong meron. And may nakita akong pork bun. Mag-ano sana ako yung turon. Kaya lang nakita ko to. So, sabi ko ito na lang. Ito na lang kasi isa natira. Kailangan ko ding lutuin yung yung octopus, baby octopus na nabili namin sa Martins Road. Kaya lang, hindi pa kasi ako nakaluto ng octopus. Hindi ko alam kung paano siya lulutuin. And wala kaming ibang ulam. Yun lang. Meron pa akong cabbage dito. Gusto kong gumawa ng
spring roll na may veggies at saka pork, kaya lang wala akong ingredients. And bukas, I think pupunta kami kinalay bukas. Kasi wala si Tony. Inintay ko lang na mag-boil yung tubig. And then, isi-steam natin tong ating pork bun. And then, maybe, while waiting, mag-ayos-ayos tayo ng bakay. Yeah. I-ready lang natin ang ating pork bun here. Ang tagal ko na hindi nakakain ng pork bun. Yan, ang ating pork bun. Plinay ko yung, anong movie ba to? Yung babaeng allergic sa wifi. Nandito siya sa Netflix. Plinay ko lang siya. Pero I'm not really paying attention kasi nag-edit ako. So, pagkatapos ko kainin ito, edit. It's almost 5. Dan will be here soon. Gusto pa lang gamitin na ni Dan yung kanyang Homedics na massager. Hindi pa niya nagagamit kasi. Kahapon tumakbo siya and masakit na naman yung likod niya. Lagi kasing lagi yung sinasabi, oh, I need a massage, I need a massage. Pero hindi siya nagpapamassage dito kasi ang mahal. Kaya kapag nagpabakasyon kami, like, nagpunta kami ng Thailand, halos araw-araw kami nagpapamassage doon kasi alam namin na hindi namin yun magagawa dito sa Australia kasi ang mahal talaga ng massage dito. So, ang tagal na niya gusto magka-massager. Wala naman akong problema. Sabi ko, sige, bumili ka. Ayaw niya naman kasi namamahalan din siya. So, nung birthday niya, finally, sabi niya, ito na talaga gusto ko sa birthday ko. So, binilihan namin siya ng ganyan. And gagamitin niya yun mamaya. So, he's excited actually. He talked about it yesterday and he was like, oh, I really wanna use it. Sabi ko, ano pang hinihintay mo, pre? Gamitin mo na yan, pre. I-check ko lang yung carpet namin kasi in-edit ko yung vlog ko kanina. Yung, napanood niyo na yung vlog na yun, matagal na. Matagal na? Yeah. Kasi, delayed yung vlogs ko. 5 days to a week delayed siya. And I prefer it that way para ma-edit ko in advance yung mga vlogs. Wala kasi akong editor, guys. Ako lang yung nag-edit lahat ng mga videos ko. Kapag sobrang updated naman ng mga vlogs ko, meaning, like, itong vlog na to ngayon, i-edit ko siya ngayon para ma-upload bukas. If, like, real-time yung vlogs ko, ha, that means kailangan ko magtrabaho ng Sabado-Linggo. Ayaw nga ni Dan, ayaw niya na nag-edit ako ng Sabado-Linggo, ayaw niya nga mag-edit ako ng gabi. Yung gusto niya, trabaho ko, like, working hours lang talaga, like, pag alis niya sa work, trabaho ako, pagdating niya sa work, dapat stop na din ako. So, kapag real-time yung vlogs ko, like, ito, vlog na to ngayon, kailangan ko siya i-edit mamayang gabi para i-upload, para uploadin na siya bukas. You know? Ganyan yung magiging sitwasyon kapag real-time yung vlog. Kapag medyo delayed yung vlogs ko, okay lang naman delayed as long as araw-araw, diba? Okay lang naman siguro yun. Sana okay lang yun sa inyo. Kapag delayed yung vlogs ko, meaning may time ako na i-edit siya in advance. So, naka-edit ako kanina ng 2. Hindi ko kinaya yung 3 kasi ang haba ng videos. Bukas ko i-edit yung isa before tayo pumunta kay Nalay. So, tatapusin ko muna lahat ng kailangan kong tapusin before ako umalis ng bahay. Anyway, balik dun sa pinag-uusapan natin. Yun nga, kapag delay yung vlog, may time ako na i-edit sila in advance. So, before the weekend, may vlogs na ako for the weekend. Alam mo yun? Kasi meron akong nakastock na vlogs. Anyway, nagpunta ako dito para i-check ko yung carpet. Kasi, natapunan to ng coke. Tsaka, may natapon na wine dito sa part na to. Inedit ko kasi yung vlogs. Tapos naalala ko, sabi ko, hala, oo nga, may natapon pala dito. Wala naman. Tapos hindi naman siya mabaho. Ay! Gamitin, hala, ano yan? Sabi ko, may parang sumisilak-silak. Tama ba yung term ko? Nail! Ito yung binigay ni Sis Ann. Yurizo Chang. Pero nilaro to ni Baby V, kaya nagkakalat-kalat. Kaya, hindi ko na nga alam kung nasan yung iba. Alam nyo ba, nilagay ko dito yung isa? Ang ganda pala nito. Kasi dikit talaga siya, oh. As in, dumikit talaga siya dyan. Ano siya? Parang meron na siyang, hindi ka na maglalagay ng glue. Parang, meron na siyang, self-adhesive siya. Meron siyang, dito, parang tape. Natatanggalin mo lang yung tape. Tapos, parang meron na siyang pandikit dun. Pag natanggal mo na yung tape. Tapos, diretso na siya sa kuko. Ang ganda niya kasi, maliit talaga siya, guys. Kasya talaga siya sa kuko ko. Kaya lang may SNS kasi ako, eh. Ang hirap na nga tanggalin itong isa. Nalagay-lagay ko dito. Ang hirap na niya tanggalin. Ang pangit niya tingnan kasi may kulay yung
May kulay na yung kuko ko. Uy, in fairness dito ha, maganda. Maganda yung quality ng kuko. Tanggalin ko siya kasi ang kapal na. Ayan, natanggal siya. Meron talaga siyang adhesive na hindi ka na maglalagay ng extra na glue ba. Nandito na siya. Pero maganda siya kasi maliit. Anong brand ba to? Hindi ko na alam kung nandito pa ba yun. Anyway, balik tayo sa carpet. Dito yung banda natapon yung coke eh. Kaya lang natapon siya sa pillow at saka dun sa blanket. Yung pillow ayun nilabhan ko na okay na siya. Wala naman. Tapos dito may natapon din dito na vodka. Well, nandito na naman tayo. Gamitin ko yung binili natin sa Kohl's na deodorizer daw. Carpet. Ito. Carpet deodorizer. So, ilalagay lang daw siya sa carpet. Tapos, i-vacuum siya. Hindi naman mabaho yung carpet, pero diba? Amoy na amoy ko yun. Parang tanga. Okay, sabi dito, lightly sprinkle onto carpet evenly. Let stand for 5 minutes. Vacuum up. Ito galing lang tong Kohl's, guys. $1 something lang ata to or $2 something. Basta mura lang siya. And lavender yung kanyang scent. So, i-sprinkle natin siya sa vacuum, sa carpet, and then i-vacuum natin siya after 5 minutes. First time ko gumamit ng ganito, so hindi ko sure kung like mag-work talaga siya. Sprinkle, sprinkle evenly. Concentrate ako dito sa kung saan natapon yung coke. Buti na lang yung carpet namin. Uy, ang bango niya talaga. Uy, amoy lavender nga siya. Buti na lang yung carpet namin, gray. Hindi masyadong kita. Kung may stain man siguro, parang hindi masyadong kita. Kasi I'm pretty sure yung coke nag-stain yun. Ay, gustong-gusto ko na siya gawin, guys. Feel na feel ko siyang gawin. So, gagawin ko siya sa buong kwarto. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Okay, ganyan na yung itsura niya, guys. Imposible yung sprinkle evenly. Hindi talaga mai-even. Pero, ganyan na yung itsura niya. And I used half of this. So, half yung nagamit ko. So, or half ba? Wait, hindi ko kasi. Hindi ko matansya. Hindi kasi makita. Pero siguro kung aayusin ko talaga yung hindi like over. Kasi yun, over dun, Hindi over na pagka-sprinkle, magagawa ko yung 3 kwarto. Kasi 3 kwarto namin naka-carpet eh. Hintayin natin, sabi 5 minutes. Tapos i-vacuum natin siya. Guys, it has been like mga 15 minutes na ata. Tumawag kasi si Dan. Wait, i-off ko yung ilaw dito. Ang daming ilaw naka-on. Tapos meron tayong vacuum dito. Tumawag kasi si Dan kasi nandun siya sa Filipino siya. Tapos natanong niya ako, gusto mo ba to? Gusto mo ba to? So natagalan tayo, guys. But okay lang yan. Ang bango-bango niya. Parang over yung amoy. So sana kapag na-vacuum na natin siya, mag-leave pa din siya. Kasi ito naman yung purpose niya, diba? Para ano nga ulit yung purpose nun? Wait, i-vacuum lang natin. I-vacuum lang natin to kasi kanina pa to. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And ganyan na yung itsura ng na-vacuum natin, guys. Napansin ko na kailangan i-max or hindi naman siguro sa lahat ng carpet. Yung carpet kasi namin may mga parang may ganyan, may butas-butas na pagganyan na style. So, kapag hindi max, medyo may natitira na powder dun, dyan, sa mga butas-butas niya. So, kailangan siyang i-max para mas mabilis. Kasi kapag itong vacuum na to yung gamit ko, hindi ko kasi siya minamax. Kasi kapag minamax ko, ito yung max na sinasabi ko. Kapag minamax ko kasi, mabilis matay yung battery. Kasi, of course, max siya. Pero, it works really good na nakamax siya. Wait, pakita ko sa inyo ha. Hindi nakamax. Wait. Ayun. Kapag may ilaw, nakamax siya.
Pag hindi, patayin ko lang yung max. Yan. Wait. See? May mga natitira ng konti. Kailangan mo siyang balik-balikan. Makukuha naman siya, pero kailangan mo siyang balik-balikan ng maraming beses. Kapag i-max ko siya ha. See? Kuha siya agad-agad. Yun nga, maraming powder nga yung part na yun. Pero, yeah, ang bilis makuha kapag max. So, kapag may powder, imamax ko siya. Imamax ko na lang to lahat para mabilis. Kasi kapag hindi max, pabalik-balik ako sa isang spot eh. Like ito oh. Yan, isang beses lang siya sa max. So, gagawin ko lang to lahat. In fairness, ang bango. So, sana after natin siyang ma-vacuum lahat, mabango pa din. Ayan, tapos na. Tapos na. Tapos na. Malinis. Malinis na siya, guys. Mabango siya. Mabango talaga siya. Pero tingnan natin pagdating ni Dan kung maamoy niya. Kasi feeling ko, kaya ko siya naamoy kasi, like, naamoy ko siya kanina. Alam mo yun? Ano daw? Pero mabango siya. Wala na. Gusto ko na siyang gawin. Gawin ko lang siya sa... Gusto ko na siyang gawin. Ubusin ko na lang kaya yun. Okay lang din naman pala kasi sa sa master's bedroom, hindi naman like buong kwarto na gaya nito yung ano ko. Lalagyan ko ng powder kasi may bed naman. Tapos may mga cabinet. Alam mo yun? So, hindi ganun kalaki yung space na lalagyan natin ng powder. Yung dito sa kabilang kwarto yung malaki. Kasi parang ganito din yun eh, walang laman. Gawin ko lang siya sa kabilang kwarto at saka sa master's bedroom. Sana magawa natin siya before dumating si Dan. Guys, kinulang ako. Ubus na siya. And yung natapos ko lang or yung nalagyan ko lang ng powder is yung buong filming room, yung buong extra room, at saka ano, yun sa walk-in closet na area lang. Hindi ko nalagyan yung sa master's bedroom na part namin. Hindi. So, kulang siya. Pero okay lang yan. Kasi diba ano lang naman, hindi naman siguro kailangan yan gawin every week. Siguro mga once a month. Hindi ko alam, hindi ko din alam. Tingnan natin. Pero yeah, so far, so good. Mabango siya. In fairness naman talaga sa kanya. It works as a deodorizer. Hindi lang natin alam kung gaano siya katagal matatapos. I-wrap up ko lang tong aking editing dito. Kasi maya-maya darating na si Dan. Sabi niya, 5 daw siya darating. 5:30 na. Wala pa siya. Walay pa. Dito na si Dan. My love. Hello. Hello. Where are you? Why? Good. Can you smell something? Yeah, you cleaned. Yeah. Yeah, smells good. It's lavender. Is it? Yeah. I use the carpet deodorizer. Ah. Can you smell lavender, my love? My friend. Auntie, is it Auntie Cheryl? Yeah. Okay, she gave us some. She gave us something? Yeah. Really? So, Why? If you need good Filipino food in Adelaide, Auntie Cheryl's, Asian grocery, Asian spices. Asian spices, Para Hills West. Para Hills West, guys. Nagpunta siya doon kanina. Ano na namang nakumbit mo? Tirador kang bata ka. Thank you po, ate. What's this? These will take tomorrow to Lara's. Talaras? Ano yan? Homemade espasol. Ano yan? Anong espasol? I'm gonna have one of those tonight, and one of those, and one of those. And then, homemade pichi-pichi. Ikaw na talaga ang binigyan ni ate ng mga ganyan. At saka ito, kutsinta to, diba? Pinicturean niya actually to kanina. At sabi ko na hindi ko kailangan yan. She gave me those to try as well. Oh, ate, salamat! Luncheon beef. Okay. Sabi ko kasi kay Dan, bili ka ng beef loaf. So, yun, walang beef loaf daw. Nice. You didn't pay for this, babe? No, I paid the coffees. I think she gave me those for free and these for free. Hello, uy, ate, salamat. And then ito, nagpabili ako kay Dan nito, skinless longganisa. Ito yung ulam ko mamaya. Bumili siya, ito hindi to galing kina ate. Bumili siya nito kasi... They're from the Fruit and Veg shop. Yeah, bumili siya nito kasi gusto niya na namang mag-eggs with avocado. Try niya kutsinta. Kutsinta tawag dyan, diba? Sarap?
That's coconut. Yeah. Yeah. Do you like it? I do actually, that was good. Of course. Ayan, pichi-pichi. Masarap yung pichi-pichi eh. Not bad. Which one? You like the cochinta better? I like that one better. Yeah. Espasol. Hindi ko pa na-try yung espasol. I actually do not know what that is. I've heard of it, but I haven't tasted that one at all. Na may peanut. It has peanuts, my love. No? Yeah. Is it sticky? No. Okay. Oh, it tastes like peanut. Yeah, it has peanuts. You've got some powder on your nose. Different. I like that one better. Second, third place. What was that? Sorry? 1, 2. 2, and then third espasol. Okay. Yeah, we can bring this tomorrow. Yeah, take this tomorrow. Share natin sa kanila. Thank you, ate! Thank you, ate Cheryl. Ito ulam ko to mamaya, skinless longganisa. Pampangas homemade skinless longganisa. Thank you po. Ano ba to? Pilipino ba to? Highlands? Ito na lang yung ulam ko mamaya. Kasi si Dan mag-ano siya eh. Yung avocado and egg on toast. So ako, ito na lang i-try ko to mamaya. Hindi ko pa yun na-try. Ito yung luncheon meat, guys. Highlands. Luncheon beef pala. Luncheon beef. Ano siya? Mas dense siya compared sa dun sa ano yung ibang brand. Holiday. Fiesta. Meron pa bang ganun? Yun yung nalala ko eh. No, mas dense to siya. Parang mas ano talaga ba? Maraming laman. My ganon. Lagyan ko lang siya ng egg. Lagyan ko siya dito. Tapos lagyan ng egg. Tapos i-fry. Like that. Yan ang aking ulam. Luncheon beef with egg. Yummers. Ang dami niyan. So, hindi ko yan mauubos. Ito yung aking rice. Kain tayo, guys. Kain. Kumakain na din si Dan, guys. Yummers? Yummers. Siya gumawa niyan eh. Nood ako ng The Bachelor. Tapos na ang Bachelor. Ano na? Kaka-up lang ng vlog ko actually. Tapos na siya. Hindi na-try ni Dan yung pang-massage. Kasi napagod siya. Ang dami niya kasing paperworks na ginawa kanina. After niya tumakbo, yun, kumain. Tapos, nagtrabaho. So ngayon, nasa bed na siya. Hinihintay na niya ako. Ang bango, guys. In fairness, ang bango talaga ng lavender. Ano lang, napansin ko kanina, ang bilis na puno ng vacuum. Kasi maliit lang naman yung vacuum namin. Kung naghahanap kayo ng vacuum na na maliit lang, handy lang, cordless, try nyo talaga yung Dyson. Mahal siya, pero para sa akin, napaka-worth it niya. Ang tagal na nun sa akin. Siguro, 2 taon na yun. 2 taon na ba? Ano ko yun eh. Isa yan sa mga binili ko nung unang sweldo ko sa Telstra noon. So, yeah, way more than 2 years na. Lagi ko siyang ginagamit. As in, very handy. Tas, ano lang, ang problema dun is maliit siya. So, konti lang yung nasasak niya na dumi. So, kung may pets ka, kasi may ka-work ako nun, to sabi niya, ano daw, kapag may pets ka, hindi daw kaya yung maliit na Dyson. Kasi ang daming buhok galing sa pets ba. So, iba yung ginamit niya. Cordless din na malaki. Nakalimutan ko na ang tagal na nun eh. Pero kung mga ganito lang naman, wala kayong pet. Sa amin, sa sitwasyon namin, Dan, sobrang handy niya talaga. As in, sobra. Anyway, magsi-skincare na ako. Gagamitin ko to. Aqua Peel Moisture Peeling Gel. Ginagamit ko siya twice a week or twice hanggang 3 times a week. And then, magmamask din ako tonight. Yung Timi Detox Mask Green Tea. Yun. And nagbe-blink na yung battery ko. So, i-close ko na yung vlog. Thank you so much guys for watching. I hope nagustuhan nyo yung vlog. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good guys. Bye!